Yan ang bagong gising. Okay. Ha? Ha? Yan ang bagong gising. Ha? Pamparam pam pam pamparam param pam. Ha? Wala man. Kain ka na. Ha? Kuhay ko eh. Wow! Pakuha pa ka, sikon ka yung earth mo. Ha? Guys, ganito yung mukha ni Bunso pag bagong gising. Gusto mo ba? Anong oras ka na natulog? 5. Dapat yung sagot mo mabilis. 1 plus 1, 2. 1 plus 1, 2. 1 plus 1, 2. 1 plus 1, 2. Dapat yung sagot mo mabilis. 1 plus 1, 2. 1 plus 1, 2. 1 plus 1, 2. 1 plus 1. Dapat yung sagot mo mabilis. 1 plus 1. Mabilis. Miss 150, may tanong ako sa'yo. Ano? Ano yung apelyido ni Fernando Po? Junior. Eh, yung tatay niya. Senior. Ba't sila magkaiba ng apelyido? Ibang ina niya. Ano? Ibang ina nila. Ibang ina nila. What's up, Good Shop? It's your boy, Niu. Good morning, guys. Nandito kami sa bahay nila Jasper sa Hilomas, Leyte. And ang dalawa yung niluluto ko, guys. Nag-multitask ako. Adobong manok and sabaw. Sabaw na upo. Para kasi gutom na si Bunso daw. Anong oras na? Ito si Bunso. O nga pala, nagluto din ako ng itlog. Kasi yun yung niya, yung request niya. So, ayan siya. Busy sa ML. Ha? Akala ko ba gutom ka? Ba't busy ka sa ML? Ha? Kagura user yan si Bonso, guys. Tara, kayo na. Yan na. Ha? Tara. Tara. Hi, Jen. Yes. Hi. One. Repeat, brother 10 times. Brother. Sa English o Madre? None. Mother. Wow. Nice. Nakabawi.